mo ng collagen drink, kunin mo yung tig-isang pack ng ng kape at saka ng juice. Sa'yo na yun, kuhanin mo para may magamit ka dito na may inumin ka dito. Kasi yun, yung kape nasa yun, 4 na pack yata yun kasi nakasale siya ng 1,000 pesos yung 4 na pack. Tapos yung juice naman is nasa 3 pack yun, kuhanin mo na lang. Or ang gawin mo, buksan mo yung juice, kumuha ka ng iba-ibang flavor kasi 3 flavor yun, kuha ka na lang para sa'yo. Programa yan ng gobyerno